Welcome to Ask Mrs. Immigrant. So ngayon, tatalakayin po natin tulad ng nasabi ko sa unang video, ang mga tips kung paano mag-send at submit ng CV at kung paano mag-apply ng work in Canada through Job Bank website. And before going on to our topic, please don't forget to like and share my page. Thanks! Paano nga ba mag-apply ng trabaho through Job Bank? So, i-type nyo lang yung jobbank.gc.ca or pumunta kayo sa website ng Job Bank. Tapos, dun sa search column, type nyo lang yung gusto nyong pag-applyan or gusto mong applyan na trabaho. So, for example, admin assistant. Type mo lang yung admin assistant. Tapos, meron din dito specifically kung gusto mong mag-apply sa specific na lugar. Type mo dito yung lugar na gusto mong pagtrabahuhan sa loob ng Canada. Kunwari Alberta, Saskatchewan, or Quebec. Type mo lang dyan. And then, click search. Hindi ko muna siya itatype yung location, specific location, para makita natin kung gaano kadami yung admin assistant position na available sa Canada. So, click search. Makikita natin 5,622 result. Ibig sabihin 5,000 yung opening sa position ng admin assistant. So, i-filter natin to kung gusto nyo very specifically to make sure then na valid or verified company or verified job yung nakapost, iwas spam na din. Filter nyo lang siya. Pag-click nyo ng filter, makikita nyo dito sa left side kung anong filter ang gusto mong gawin. Dahil gusto natin makita yung pinaka-verified na job, dun sa job source, makita nyo dito job source, i-click ko yung verified. Okay, tas lalabas na kung ilang mga verified job posting ang available sa Job Bank na vacancy. So, makita natin dito 2,855. So, yan po lahat ay admin assistant or assistant position sa loob ng Canada. Maraming nagtatanong kung paano mag-apply through Job Bank kahit wala kang account. So, hindi mo talaga kailangan ng account or hindi mo kailangan mag-sign in sa Job Bank website para makapag-apply ka sa mga job posting nila. For example, itong administrative assistant, click mo lang yan. At makita natin kung ano yung mga requirements and qualification na kailangan nung nag-hire as administrative assistant. So, makikita nyo dyan, secondary high school, hindi mo kailangan ng college certificate, or at least 1 year or less than 2 years na experience. Tapos makikita nyo din banda dito kung paano mag-apply. Click mo yung show how to apply. And pwede ka mag-apply by email. Copy mo lang yung email na yan. Tapos mag-compose ka sa email mo. Send mo dito sa email address na provided nila. So, makikita mo dito, intended job posting audience. Anyone who can legally work in Canada can apply for this job. Tapos sabi, if you are not currently authorized to work in Canada, the employer will not consider your job application. Mostly, itong intended job posting, by default, ito talaga nakalagay dyan. Pero huwag kayong mawala ng pag-asa. Kahit na nakalagay yan dyan, ito recommendation in my own experience. Base lang sa experience ko at saka sa own opinion ko, mag-send pa rin kayo kahit na may nakalagay na ganito kasi hindi natin alam kung anong pwedeng mangyari. So, kung talagang yung wala silang makita sa loob ng Canada na qualified na applicant, posibleng kumuha sila sa labas, diba? So, kung talagang yung CV na present mo is very qualified at saka talagang makakakuha ng attention ng isang employer, why not, diba? So, kahit na may nakalagay dito, I recommend you to send pa din. Nothing is impossible, lalo na pag nag-pray ka. So, keep on sending. Tip number 1 kapag nagsasend kayo ng CV,
make sure yung CV na ginawa nyo is yun yung CV na ginagamit ng bansa kung saan kayo nag-a-apply. So, type nyo muna or search nyo muna yung mga CV template dun sa specific na lugar na pinag-a-applyan nyo. Kunwari sa Canada. Kasi dati, nung ako nag-a-apply, nagsasend ako ng CV, may picture, tas yung kung paano ko nakagawian mag-send ng CV. Pero, kaya pala walang pumapansin sa atin kasi yung CV na yun, hindi yun yung CV na ginagamit nila. So, number 1 tip, kapag nag-send kayo sa Canada ng CV sa employer na taga-Canada, pag nag-send kayo ng CV, walang photo o walang picture. Plain CV lang. More on skills, qualifications, at saka yung mga background nyo. Second tip, mag-create kayo ng cover letter na makukuha yung attention ni employer. So, wag lang yung basta-basta ka lang nag-send ng email na sasabihin mo na I'm sending my CV because I'm interested. Yung napakasimpleng letter or email. So, yun. Tip number 2, mag-send kayo or mag-search kayo ng cover letter, professional cover letter aligned dun sa position na pinag-a-applyan nyo para makakuha or makakot ng attention dun sa mga employer. Kasi yan ang number 1 na tinitignan nila, kung paano mo ibebenta yung sarili mo sa kanila. What I mean dun sa kung paano mo ibebenta yung sarili mo sa kanila is yung kung bakit, bigyan mo sila ng reason kung bakit ikaw yung kailangan nilang i-hire, kung bakit ikaw yung fit dun sa job posting nila at dun sa qualification and skills na hinahanap nila. So, yun yung mga hinahanap ng mga employer. Pag gumawa ka ng cover letter, i-mention mo na lahat ng strength mo. At ang pinakamahalagang part at pinaka-last na tip ay follow-up. So, after natin mag-apply, after natin mag-send ng CV sa mga employer na natipuhan nating pagsendan, mahalaga na mag-follow up tayo. Hindi ibig sabihin na sinabi ko mag-follow up, kinabukasan mag-follow up ka na. So, give them time. So, once nakapag-send ka, after a week or after 5 days or after 2 weeks at least, mag-follow up ka regarding sa application mo, kung anong status ng application mo, kung hired ka ba or hindi. So, kung hindi ka naman hired, mag-thank you ka pa rin sa time na binigay nila para i-review yung CV at application mo. Thank you for watching my videos, and please stay tuned for our next topic on different program to immigrate to Canada.